At sila ay namimili ng mga gulay-gulay. Yan. Umaga sa inyong lahat mga kababayan. Nandito ako ngayon sa Mangaldan. Okay. Mangaldan Market. Alas 7 ng umaga. At sa oras na ito ay ang dami ng nagtitinda. Nakikita ninyo maraming mga tao. At sila ay namimili ng mga gulay-gulay. Yan. Marami ring nagtitinda ng gulay sa lugar na ito. Yan, maraming tri-bike. Mga namamasada. Yan, no? Tri-bike yan. Nandito ako para mamalingke. Ito ay truck na nangungulikta ng basura para manatiling malinis ang market nito. This is regular tuwing umaga ay kanilang ginagawa ito. Sana yung kasama ko dito, hindi ko na makita. Nagsisimula ng busy ang market. Dumarating na ang mga tao. Hindi ko makita yung kasama ko dito. Ayan. Okay, so until here only. Magandang umaga sa inyong lahat muli. Maraming salamat. Ingat tayo lagi. God bless.